yun ng pangalan ko. Kaso pangit pala to. Kita natin. Mga bala oh. Mag-firing kasi kami kaya madaming bala. Para sa sa proficiency namin sa pagputok. Baka nakalawang na rin kami. Yan, first letter ay A. Yan. A ang first letter na nabuo. Sunod na natin yung ay! Yun, nasira. Yan, okay na ulit siya. A ang unang letter natin. Sunod na natin yung wait. Letter R. Wait. Pause ka muna. Balik ako later. Ayan, ito na. A, R. Yan na. So, sunod na naman yung letter T. Wait lang. Yan, letter T. Yan. Yan, H. A, R, T, H. Dalawang letter na lang. Tapos na ako. Yan na, medyo malapad masyado yung U ko. Hindi ko na-edit yan, ganyan na yan. Isang letter na lang kulang. Para mabuo na yung pangalan ko, Arthur. Oh my God! Wow! A-R-T-H-U-R. Yan yung pagkakakan ka na. Okay na yan.